Yun! At ari na nga, pag-usapan naman natin ngayon mga idol ang tungkol sa molasses. At saan ba gawa talaga ang molasses? At bakit ako nagbibigay nito sa aking mga alagang manok? Tara, pag-usapan natin. Ang molasses mga idol ay gawa po sa sugarcane or sugar beets na mababa ang sugar content. Hindi po ito katulad ng sugar na ginagamit natin na matamis. Ano ba ang good and bad benefits na makukuha ng alaga natin sa molasses? Unahin natin yung good benefits. Ang molasses po ay may laxative effects. Ibig sabihin, na ipa-flush niya yung toxic substance na nai-ingest ng ating mga alaga. Maganda po ito lalong-lalo na sa mga new arrival na chicks natin galing biyahe dahil stress sila. Mainam na magbigay ng molasses dahil ang molasses po ay quick source ng energy at excellent source ng minerals. Ang bad effect naman nito ay hindi pwedeng sobra kasi kung mapapansin nyo, pag napasobra yung pagbigay natin ito, malambot yung dumi ng ating mga alaga. Ang ratio ng pagtimpla ng molasses ay 50 ml sa 2 liters na tubig. At 2 times a week lang ako kung magbigay nito. Yun! Hanggang dito na lang muna ulit mga idol. And God bless!